Good morning guys, ito na naman po ang lutong waray. Summer mixed club. Maraming salamat sa inyong panonood at huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, ang Lutong Waray. Ito na po muli, si Alexandra Antipolo, nagpapaalam. Bye! Tara, almusal na ta! DJ Santi Remix. Summer mixed club.